Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, iro kita yun, dati pakasalitaan ni Diego nga napuluan arak. Awan biyag, no awan arak. Kuda na ginadto, ha? No awan nga taglakot arakan, agaramid dat arak. Di ba? Sagudayin nga rin tisulat. Dear Manong Nemi, sardam ti Sabado Manong Nemi bilbilangek ti sweldo kamakalawas akas porman. Iti madamang iba't patakder mi nga balay nga kinontrata ti kontraktor mi nga engineer Manong Nemi. May sak nga mason, kanisyak pa ti porman, di kadyak ti kadaklan ti sweldo sa nagpa-overtime ak kada ito nga lawas Manong Nemi ta nagbuhos kami ti beam kada nagflooring kami. So nga po, panakilin. No kas ano lang, Manong Nemi, no malpas na ito nga project, kadan to may bonus ko kini boss. Siyempre, ikan ng tumatar, kita inaaliptak nga kakadwa. Kunamat ni pare Inso, pare, awan serbi ti kagat, no awan bakit. Kunana. Muna tao mo na ya, apo porman. 28 kon. Mabalim mo ti asawa, partner. Ato siguro turnong mon. Dadan to pagsalitaan, mikin ni ko. Sino nga kuha? Kuha ka lang ako, ha? Baka di mo diretso no at naganti kuam. May mensahe ni girlfriend ko. Sino? Ni Elma? So ti first love ko eh. Kadi, Ron, idiadda ka ba lang ti high school? Adan relasyon mi. Puppy love. Hanggang idadda kami ti college ko na ko ba 2 years course ti pa nag-college ko. Ala ko ti engineering yung sa nga natuloy ko ba diyan mo. Ato kami ti nagagastomi di ti panaka-accident ti talong nga kakapsat ko siya. Iti ko amatang nakmatintultuloy siyempre kak ti construction, nag-adalak, nagsurusuro siyempre nag-adalak pa ti TESDA. Yan. Kaya masa ako nga porman. Nobiyam ni Elma, manibuti high school kayo. Kaya, sabi nga rin gadi kayo nag-asawa. Hindi tawag ka ko man ti 19, 20, 22. Saan ka no pa yung nagasagana eh? Ay, sapo. Agkasadar kayo, di ba? Agkasadar kami. Sabi ko, masampa nga nakasagana. Long engagement, it's dangerous, apo porman. Kinapudno na Manong Nemi, kinawang pa tinapasamak kada kami kini Elma. Aman. Nadamat na kinigundaway, nag-date kami, agboy kami ti sine. Siyempre, maarakop ko, maagkak, maaprusak, palubusan na kami. Ngayon ni irasahas ko mapagka mag-check-in. No way. Napaidam. Dadamad na, tirason, tapos
hinakbet na, ijay patay sindi ako nada. Reserve na nga rin nga nagagatak, kanada kwarta, nujak mamang gumatang, tibag parausa, di ba? Nadumat manong nimi di kita kurso na da kanyak, ngem nagbalinak nga loyal na pudno ken ni Elma. Ti pambar ngamin ni Elma manon nimi kada pagbasbasain na kakapsat na. Ta iso ngamin ti inauna manon nimi kada manod nga kakapsat limada. At dati kiti gundaway manon nimi nga agsinupyat kami. Susik kami. Pagapaan mi ti bay panggap iti itutulong na karig iti kakabsat na. Hoy. Siya kakit awan ti kapsat ko nga tulungak. Tasyak nga di na udi. Nga anak na tatang ganinanang. Tadag iti imun una idi nga kakabsat ko. Sidungar na disgrasya. Natay ti duwa. Manang LC ti nauna. Nabayagan nga dasawa na. Baka gapukon to pagindi. Dito talaga ng ginitatang manonemi kat medyo sumalog batan ti salun at da. Nakadadun na kiti angalan da. Aglumlumbada nga gumatang ka na kiti maintenance da. Pasari dumawat da kanyak no maawanan da ti gatang. Nga dahil tapait pagganatan da nga mga sawa akon tap niligas da kat maiwanan da pa lang da kiti agbaling nga apu ko da. Ngayon saan kanumot pa nakasagana ni Elma. Ngayon padasik manin nga lukuyan. Kabigatan na kit nag-date kami manon naming napangkam ng aldaw iti may isang restaurant. Kumusta nga iti kapsat mo? Ay, duapay. Duapay di paggraduarek. Elma, dagay di naggraduarin nga kapsat mo. Ora na amunta ka matla tulungan. Nanyatakit mo sawan. Imposible nga saan ka problema. Financially, saan ka problema? Gabot okay matisweldo. Mangop obisina at. Idinto ta niya. Isa lang nga mason, construction worker, ti boyfriend mo. Uy, siga mo lang nagkuna, nga nakdakkel ti sweldo, nang narunan na the overtime. Dapat na may sakabat nga forman. Sa numalpas ti proyekto yo, dakkel ti bonus ng edad ng boss mo, di ba? Dakkel ti sweldo mo siya. Ori mga pabisina. Sa may awa mo ti mo ornong ko at itultulong ko at pinagkakapsat ko. Di ba adan talo nga na pag-graduar mo? Napanandan. Nag-aasawa dan. It's unfair. Saan ka di nga maluksaw? Nag-aasawa dan kat siya. Hanga pa nag-asawa kat siya kat tinauna. Kasi dadakit mo sawan. Nag-asawa dan. Diego, manon nga tawan nga naguray ka. Nagadungaro din. Kat di ka maka-oriented doon katawan pa. Agraduar dun next year, agraduar tayo. Agadi iti product. Kanyo product, the other year. Abay nga mga sa tumulong di kapsat mo na pag-graduar mo. Kasi nang tumulong na nag-asawa na mga dagos. Di ka di maluksaw ka nakwada. Abay nga sa pagsalitaan ta. Abay nga di kapsat ko pagsalitaan ta. Ano orte kahit mo pagsalitaan ta? Di ba ipapankag ka, ken siya? So kung tibagbagakin ka, nag-asawatan. Diego, duwape nga tawan. Nabayagan ng guro-urayak, di ako makauray. Nakauray ka tili mga tawan, di ka makauray ti duwa tawan langin. Uray kumamat no anya, no maka-escrow ka kanya. Napaidam ka, Elma. No napaidapak ko mga tao na kitang ko ba among nga tulungan yung kakapsat ko. Di na ka di maawatan.
Mawatan ka, ngam unfair. Tultulungan bigay kakabsat mo, ngam dida kabat amo, kitain no, anyot pagkaragsakam. Isa ka sakripisyong ti relasyon ta, gabo ka di kabsat mo. Nga dida kamat amo nga tulungan, di kabsat mo. Naku, nakin ka, dida amo nga tulungan. Dito ka di man, tinas ka na pagkapaan ta? No saan ka makauray? Adalatakin ka. No kayat mo tigasawa, di ba nga lakat ti babae nga nakasagana nga mga asawa kin ka, mag-iasawa kin ka? Timakder manong na imi. Abay nga timakder kan. Awan ti ganas ko. Agsinatan. Naku nam, Elma. Katuan, di na gaya mawatan. Gumanat ka. Di mga asawa kan. Ang nagadot ti babae nga alis tulay nga aklon na ka. Kitasawa mong sigo din. Didakan. Elma. Agsublik. Elma. Manong nemi. Kamakama ko mga igawid. Ngam kasla alasik ti bagi. Nga siyak na lalaki. Kumam kama. Nga mangigawid ti babae nga. Iswa mismo manong nemi tinang imbaga nga sina kamin. Sanak nga pudong ipatpatig ni Elma. No ipatpatig na ko ba maawatan na. Katsyak mat, ipatpatig ko isuna. Naman siyak kadilatan ti umawawat. Nakalawlawag ti magak. Tultulungan na digiti kakabsat na. Ngam digiti kakabsat na. Didaan mo kitain pagsayaatan da. Pagsayaatan na. Nakitilatan bukod na pakaragsakan na ginikabsat na. Saan nga dakas ti tumulong iti kabsat, ngam ada magpatinggaan na. Diyak maawatan. Obligasyon ka di kabsat, timang paadal ka di kabsat na. Amo na kitain ti pakaragsakan, ti kabsat na, idin tapugod na pakaragsakan, baybayan na. Manong nemi masansan mat idi ngagsusik kami ngam dayto itan kagabrian. Dayto itan ti grabe. Tinalawan na ibaga na mismo agsina kami. At siguro sa bali nga lalaki iti biyag na. Sayang ti panahon nga panagururay ko. Nga po ito nga napasamak, ito sakit tinakim ko manon na imi. Nag-awid ako dito balay. Ngem, kaslasaan ng mala nagtal na tiriknak. Manuksawak. Nadlaw ni nanang ti amin manong. Hindi sa akin di problema na ito anak ko ha. Nanang, nagpaili ka. Nagsinara kay kini Elma. Ganyan na pasama. Insingasing kumanan ti pa nagkasarmi. Imbimara ti saritaan. Nag-aapa kami ng Hinday. E baga naman ito nagsina kami. Anya? Ito hindi pa yun na babae di mangisina kang ka. Iksusapo. Nagmandi dito ha. Dito lalaki at mangisina di babae, ngasangan di babae. Ito pagkakitaan na nako, ngasaan nakaakayat. Mambanog mo lang ang nangururay kang kuha na. Saan nga dito ti pagluklok sawam. Tas ikan ti lalaki. Malaksit ka. No talaga awampay ngamin, tinapasamak ka na kayo. Hamo pa inaalab, bulibol mo ako na ada. Sambay nang. Jesus po ay. Tahaya po. Si kalaman lang ang lalaki nga naanos nga dakayan ayat mo nga mapasamak ka na kayo. Hindi pa lang agatapak nga talagang saan nakagapod nung ipatpatig ni Elma. Ha? Okay. Manang. Ala kita terapi naman kita. Sigakit din tagsagaba. Sindo talalaki ka. Ipanagnagbooking ko na salang iso ti babae dito lubong. Jesus apo.
Sige nang, papanam. Inaklad ta. Kit ba baka mapang kominom? Gabot kasta nga problema. Sla kahit ko nga rin tuminom. Susapo. Gabot ta, ano ada problema, arak ti sango kasta. Daya may tulong ti arak. Nabanak manong nemi iti sari-sari store nga adda iti barangay mi. Wan, ni Maricel manong nemi dadda nga nakabantay. Ay, Manong Diego, anong gata nga manong? Di ba, papainom ka no ka? Una ha, adadwala mi saan ita likod. Apa, minom ka? Kahit ko karto minom. Ano siguro problema, Mang Diego, ala? Apay, no, the problema ti lalaki, uminom. Gusto siguro rami din na ginaduma. Kas kini Manong Simeon, gusto na ito umay. Hey, Diego! Ay, pare. Nagranata dito ya. Pumaala ka. Nabayagin sa anta ka nagsango, Mr. Forman. Lagit pagustuhan ka, Nagait mo inumin, beer. Ano na, saan ka mo, wartik ti beer. Baka bumsog pa ito tiyan mo ti beer. Yan, 4 kantosen. May mas na gin, hard. Ay, sige. Nagpaluto at pulutan ng akin ni Maricel. Maricel, teman na ima sa pulutan. Anak kaya tiyo. Tay, anak tabi, mas na lagi diya. Anak ba na karinderya, taglutuak. Ano kaya tiyo? Amang iti prusa. Kaya doon tayo, maadubong alala, dalim ka dapat kuling di manok. Opo. Mayata. Listo lang na diya. Sige. Mano a kilo. Half kilo lang, ang tulaon ay masad ka kilo, ha? Numanin talyawak manong ni Maricel umisam sa kumiday. Di pa lang at panagkras na ito yung babae kanya. Naman, madlaw ko lang ta. Tanong hasta nga lumabasak nga mapaninja ili na mapanagtrabaho. Pagpagod na naglata. Anong Diego, dumagas ka pa eh. Pasalimit gumata nga ate Candy. Nasa anak mo nagsigsigarilyo. Diyan, makikita. Kras na. Nakalalis yung mga alat babae, no? Kastulain ko na. Laro din, manunimi, itinagudwamin kani Paris Simeon, ti 4 kantos. Siyempre, diyan ko na may makadado. Arik na akong tumartek ko. Ngayon kaslasan ko ipadlaw. Kaya kastang umasadag manunimi, nga umay magtipulutan, kada tumapay ka sa pulan mi. Kaya, ni Maricel, opo, itay nakagay-gayad ti short na. Itay ka din na pa nagsukat. Kumapkap mo din ti short na. Kaya nagpakita ti nasipukay na puno nga lupunan. Pasaribet, aprusak na kakit. Ay la, ni Mang Diego na yung lala ka. Kaya bimbitas ka man gaya, Maricel. Kaya talaga mo. No gaya makainom akong makita ka na pintas ka. Ba't Mang Diego? Pare Diego. Kanya ka mga no ni Maricel Carmem. No ko ba tayo inarin mo, hindi agad da kumasawa mitan. Yung medyo mat nga Elma, nga si kunti istoryam, kat isupayin din ng isina keng ka. Nga pati di na kaya ti makiasawa pa lang keng ka. Gusto ka pare. Saan nga obligasyon ti kapsat, ti magpapasa ti kapsat na? Ano to para di kiti naganak keng kuwana? Una na, di kiti ka nun naganak keng kuwana, tinang tulong keng kuwana nga nakapag-grade war. Ta titulag, isuntumat ti magbasa ka na kiti addi na. Unang hindi ko mamuntin na pag-grade war na kapsat na, iso kumamot na, timulong ka naging sumarsaro, no? Dati nagtitinulong da. Di kaya't naman, bugbukutan na. Kung nga rin,
Takasanukit nakiasawa da nga dagos. Awan na, ore sakmet akat. Nasakit din hakim ko at kasta nga ramit tinubyak, nunubyak ko man ni Elma. Manong nemi imununan nga nagawid niya Paris Simeon. Idinto ta, nabatiak. Neepos mi tayo 4 kantos. Nangalakan pala ti may sa bilog. Idi tatakbatan makatakder manong. Mari, nalaga din. Marisel, ay, manong. Abay, di mo imbaga nga rabi magaya man. Di mo na ka mamadlawan kag sinid-silawen. Tagsaman pa kami din siya. No di ka makaawag na naman nung hindi ito mulatan. Adamat pa nakapapag na ito tiyangkik. Mabaling kumitlatan nga irekap no kwan. Sakma pa nito balay. Pausawag lang ha. Sakto matlagawid. Kamay ka natin. Na, idam dito papag dito tiyangki. Kasi nung dito maggatang, indrekap kong ti tiyangki. Apay, karabiin. Ano? Apay nga din akong pinaghawid. Kita pala ibagbaga ni Mang Simeon nga gawid kayon. Nagpaala ka pala kami mitibilog. Nagudwang pa ito bilog. Pinanawan na kanata ni Mang Simeon. At ibayan ak mga rat, please. Lolo, Megan. Megan. Ala. Sabi yung marakop ka niya. Kasi no ko mga makakapatak ng gano'n sana kung marakop. Pintas ka magaya. May naka pa rin. Megan. Megan. Sige nga. Sige, magnakaahumandang ka. Di ka pa mabagkat lang. Step 1, step 2. Basit lang yung steps, nga pulong akbang lang. At datanto ni Tikama. Karka, terapin ko ang irekap tiri daw. Apa yung lak mo? Naputang yung lak ko? Hindi. Ilak kunto pa ya, ito nung rumwara ka mapanita balay. Mancheko? Amay, kabay lampay? Tuminom? Timangan? Di ka penangan? No sikat ka nek. Ha? Kaya mo? Idasar ko ti bagik, dito ipapag, takalan na. Virgin ka ba eh? Uwan. Ako pa'y padas mo. Andan ton. Ton ano? Anton malpasta. Loko ka. Sabi ko mga nanloko. Nabayagin ngor orek dito eh. Mang Diego. Mang Diego. Manong na may lalaki ya. No ko, yarig ko matibagi kakas may sang manok, buno kawitan. Kawitan nga manok. Te pagsasao manong na may nga datan ti irik. Sabi kaya di nga jak tuktukan. Nabang lumit nga rod nga napintas ni Maricel manong. Noong pa'y saan met nga isut ipatpatek ko. Atrasak ka di. Saak na martek manong. Kabay lampay ko na nakit. Kabay laka. Tay-tay pa'y lahaing manong nemi nga kayat nga gumaharot dito armas ko. Gapo iti arak. Gapo iti bartek ko naman pa'y napuutak manong nemi. No kasano nga inaramid ko. Inaramid mi. Tinapanangipay ni Maricel ti amin-amin. Virgin nga pa'y sumanong. Oen manong nemi. Impang kumati amin. Takayat na manganak. Nanganak nga ron. Tapos lamay sa napulutan nga madama palang umin inoma.
kat napasamak ti amin. Akalpasan deta manunay mi inawis na kon tinairot ganidep. Kat idi makariingak. Sa tinutayan ko, ha? Sino? Diego? Maricel? Di mo ko na yun kung saan mo nga napugutan tinapasamag? Oh my God. Kung ako pala natagtaginap lang. Kawit akon. Kaya mo? Kaya ko na. Kawit akon. Gur ka. Apay. Di mo kaya nga maulit. Naman. Kaya't mo. Gabot sa mo pa lang yung insublity brief mo. Uri siya. Gabot pa insublity arwatek. Chico. Marisal sang rumig drapasamak. Tapi nga saan? Baro ka, balasa nga. Imsan kang iyatin. Masusuro na ito ng ipatek, Chico. Nagbalin na ito ng siyat. Nga asawa. Ano nga asawa? Jaco, come on. Jaco, come on. Jaco. Maricel. Kat napasamak ba ng manong? Tanya nga rod. Lalaki at. Kalbasan neta manong nemi dagusakot nga rimuar. Kalbasan nga isublik tarwatek. Sapsap mo lang pati chinelas ko sa matin. Imbak, tinasapa pa lang manong. Nga magapon nga doa, di kito umay gumatang. Po, mata kami man. Di ka pa nakalukat. Madamdama. Yan na. Nakalukat ka ba doon kasi nga oras? Kung ko na na. Ikarigatak manong nimi tinagalaludoy. Nga pimanaw tapno sandat na malasin. Hindi sumang pedak to ti balay manon nimi. Jesus hapo, ay hanap na pa naman ako. Ay po, madandanagan kami kinitatang mo. Hindi, wad na damag ay nga. Taksi di tiyang kita, Maricel. Aman, dagi tayo na oding, ang bagada nga, inom kay kano kini Simeon. Kung di tayo ka na oras ka nagkawid. Nagturog ang mga ron. Jesus, apo, yaya. Di ka man nanginom ti ko na. May tamang pala nga kasi jet eh. Nga puti arak. Saan ka nga nakaawid? Nga puti arak na nang danapasamak mi kini Maricel. Kanya! Nagsayatan na tang arak. Abi nga, nagsayatan na tang arak ko na yun. Nasaan nga kaputi arak? Hamo ko mapingin na iba o intirik na iti sa bali ka babae. Tada jilat nga Elma. Iti patpatig mo nga orayam. Saan ko mapatpatag ni Maricel nanang? Apa nga ron nga tinagikwam? Lalaki at lang. Sus apo. Kasanunog si Kog. Di aday kamat na. Manong nimi nagproblema ak. Kasunod agpeso ng sikog. Di makkel ti problema. Kat numaamon ni Elma. Di adadangasan ako nakayat. Ngayon maumat yung rimuar manong nimi nga naiwaras ka damag. Tawang nga tamat nakakita ka na kami. Sa nga tamat ng imbaga ni Maricel karag itinaganak yung kuwanan. Katlik-lik akon manong. Sa anak ang lumablabasan sa dyan, lumapanak ang trabaho. Tama no. Anya pa manin ti mapasamak baka no ayaban nak manin ket kwa. No muna tanis to lang idaras. Ay apo. Biyag. Ito sumaruno nga Domingo manon nemi pinashare ko ni Elma iti mismo nga balayda. Diego. Ay, kumusta?
Pumasyar ka. Umaga ka ma, sarungkaran. Pumasyar ka, tigas tungal daw. Di ba, tiba nagpasyar, di baro ka, rabi. No, agar-aram pa lang Yung sana ko ito agar-araman. Boyfriend na konten. Di ba nagsinatan? Elma, tadi na ka din ahitin. Kung nakapala saan ka nang makauray. Sige, nag-urayek pa Nag-urayek pa Dua pa nga tawin. Nagtrabaho ako tapno manayon ang turnong ko. Urnong ko para karata. Ngaore on urnong mo. Ang ticket mo sa win. Diba? Tisold mo gani papay mo karag kapsat mo. Kaya daw mo sa bari nga napatig no saan nga nagkakapsat mo. Huy, apahin na ka rin manin? Abi kasta manin ti panagsasaom. Naglagay pa. Nagsinatan, hanta pa nagsinublyanan. Pumano kan? Elma, di manin kakapsat ko ti isyo. Ngakakuram da raramidag. No di mo kayo da raramidag. Di sinanak. Ulit-ulit ang tagsina. Sabi nga aming agapat amanin. Sikat mga rugi. Di kita manin kakapsat ko ti problema. Hanak mo dawat. Keng ka, iti itulong ko kadakwada. Ape, pagka susunam ko ma. Alas doon, sorry. Agawid kan, Diego. Talagang santa nga kinawatan. So, agawid kan. Kan saan ka doon umay? Tuloy na. Gupdendan ti amin. Gabuta saan ka man na makaawat, man nakaawat. Kahit kung sinublihan na tadya kayon kaya. Gabuta orin o agasawat at nung kata. Baka tigitiglat kakapsat ko pag-apahan. Anyat yan mo, baka agasawa ta kat adan to na problema nagkakapsat ko ito may dagpatulong. Baka di mo to kaya tatulungan ida. Uno sa pag-apahan ta. Umano kan, lipatan na kon. Kapata siguro saan nga na ikaring nga data, tigkakasat. Anong name mayat itayin. Ngayon madimot manin. Sakbat ngamin. Apa yung ngamin impalagip ko manin ti problema. Kadigiti kakapsat na. Sus apo ay. Ngayon dahil manin nga Domingo manong name. Nabanak manin iti ayan da Maricel. Kat kastori tiragsak na. Oh, Diego. Panak pala no. Magdasar ka matarak. Umiyang ganto manin ha. Siksika lang di minum, awang kaduam. Dito na talatangot o digtayam mo pagyanam. Dito yan ay, tayan na ka makikita na ito may guwatan. Dito ay, wano ako ka, sira ako ni Changi. Ha? Sira ako. Dali ito taonek. Siyempre, nung nakasira ti store, awanin ti may gumatang, awan ti makisturbo ka na ta. Dasara nagpadarak. Minutang ato ha. Kaya mabigla. Sara ko na tiyanggi. Tilokot to nga babae din sa tanan ng peso. Susapo. Kit uminom mo naman timinom. Nangaramid pa tinayom sa pulutan. Yung di marik na ako nang tipong ko manong. Nimimas ka nga pulutan. Kadi, nasike. Agur orayan ti kama. Di may kaduwagon daway manon nimi. Lalaki ak, siyempre. Nga po tilukluksaw ko, tikas diya mapaspasama kada kami kini Elma. Pagipapasak ni Maricel manong. Di makadakas manong. Hindi, takalbasan di 2, 3 nga bulan. Ibaga namatan nga masiko. Masiko ka kung diya ko. Dito ita ti problema. Saan ka nga eten?
Sino nga tayo tayo? Di sa nga mga ayat keng ka? Laglag kalunay na. Kahit may isa. Ano dito, di mo kaya nasumbatan? Saan ka pinilpilit? Saan ka ba't na sinulisog? Arig na sinulisog na. Nakawayway ako mabat nga kit ka ano di mo kaya lalaki at. Kito din panagnaig mo ka lalaki ka. Kinupod mo nga lalaki ka. Sa mga talikodan. Di pagribengam. Anak taretoy. Nagayayatan ta. Kaya nung di ka makapagdesisyon, iyawid ko tibagi itibalayo. Nga nagdinamag manong nemi dayta nga pasamak. Kat naidanon kini Elma. Hindi ta isang patmutin manong nemi ni Maricel Tibagina. Dito'y balay. Awan dinaramidak manong nemi tauray pag-awidak papadawag ngem datatang kininanang kunada. Rembeg na naunay gasong batam ti pagrebengam. So hang mo nga pagawidan. Ha? Agsaraga ka hindi. Takakuyog tamat laeng ni Maricel. Nga pa ba ni Tibalay darap nung mapagsalita rin ti kalay sayo? Tatansang ko hipat patay. Nga matasungsong batam keng kuwana. Kanya ka. Hagpakalalaki ka, Tiago. Ha? Nakatangtanga ka naman minsan. Dadikit-git ba lang Elma, tipat-patig mo? Idintutad ng sungsong batam kini Maricel? Anong nemi? Pimanawak idingal daw, kad napanak idibalay da Elma. Hapit na ka doon. Elma, sikat ipat-patig ko. Sikat ipatpatig ko, sikat ikayat ko nga sawain, sikat ikayat ko nga bali nga inanagitan na ko. Narukop ka, Checo. Talaga siguro, kensa lang nga siguro na dagit sigurado, nga saan nga sika kensiyak tinigay. Among, dahil tiga po no aping sang ko may itad ti amin ko hinga. Kasano no na itad ko? Kat nakasigog ka, iti sa bali nga babae. Di siya, itagtad nga nakakaasi. Nga butawan doon, ipanakil ko pa nga dayaw ko, iti lalaki nga naikari para kanya. Pumanaw kanya ko. Sa mo ko mga ipapilit ti bagim. Sikat ipatpatig ko, Elma. Ipatpatig ka. Yung saan nga atin tigaskan ka. Di ka lang nakauray yan. Nakauray ka tiwan nung atawan. Kadwa katawan sa mo nga mauray. Pumanaw ka. Ken good luck ka na kayo. Advance congratulations sa panagkasariyo kini Maricel. Awan nga rod tinaramidak manong nemi no digat pilit ngayong kasar ko ni Maricel. Pilit ko nak manong nemi tanya nga rod. Kat sang kumat nga patpatay. Nagyan ni Maricel manong nemi dayan mi. Kat kaputa marigatan ni nanang agpuspos. Isod ang iti mangisagana. Iti kasapula kama pa nagtrabaho. Kahit na mapalubusan na kon nga magtrabaho, mapanmat lang iti tiyanggi, tayo sumit lang iti agbang bantay, tabugod no gayam na di store. Kuna nangarot kanyak. Checo, ano ata no siya katumay dito balay? Tapos no, may istimar ko ti tiyanggi. Kasunod na nanang kindatang ko.
Mabalimamat nga. No, Sir Ramon Tiangge, gawit kan sa di balay. Mabalimat, sa paam tiyo may maglukat. Tapos subalatam ni maading mo, nagbantay, no, malpas din ti pag trabaho mo sa di balay. Cheko, doon ka anong ibagam kanyak di I love you. Ha? Di mo pa inaibaga. Diyan ka di na ibaga na ita. Agas pa nagkari, iti sangwanan ti altar. Yes, idol lang. Nagkariyak man. Mapilpilit ka. Kalpasan ti kasar. Mapilpilit ka. Mapilpilit na kita arakop mo kanyak. Mapilpilit na kita agik mo. Sana kas idi. Nung-ayam ta nakainom ka, kat saan ka mapilpilit. Sigasing ko keng ka, uminom ka. Dimot kaya. Tapno na may mas kumati romansa. Maricel, amom nga napilit aklangan ng asawa keng ka. Nantun ka anong ibagam kanyak I love you. Nandun mariknak da ita. Nga maging kang awang pati mariknak ayat. Sa mo itong maurang yung bagakang ka I love you. Manong name hindi nakbat kiti mapapalaw ni Maricel. Gabota. Saan ko ba nga ibaga? No talaga nga saan ko nga marik na? Gabota. Ni palahing Elma marong name tig ikis ti puso. Sabi nga ta. Ininto ta. Dagiti lang bibig na tinarabramanak, hindi. Kaya ni panangarakop ko, parang apros ko, tibarok ko. Iso dalayang hindi tintulok na. Ngayon di napulos intulok, tikang rodaan na. Idun to ni Maricel, manong name, nakadungdungo, nakalalailo, nakasaysayaat. Api nga saan ko masursuro. Naman ni palagip ko manong name kini Maricel nga mo pa nagpa-check up. Dapat pa-check up ka man lang. Tapay. Concern ka man lang kanya. Api ka sa saom. Di naklab, di ba? Oray na papaspasama kanya ko nakit. Nadaobing. Dadasigog mo, di ba gap-gapuak? Ngay sulat na patigking ka. Ngayon siya nga mangkarkarga, ngayon mangin inaw keng kuwana. Sa mong ipatpatig. Dulamin mo sa agpa-check up ka, ha? Sino doktor mo? Ako magdanagan. Taorin na sanak ikay-care. Amok ikay ti bagi. Amok ikay ni baby. Basta ta nagsasaom. Nasakit matinakam ko ket. Nararamidag ti amin. Ngam kaskas di nga nalamis ka. Napilpilit ka lang. Amom nga napilpilit ha. So kasan ka mas daw? Emton ka ano? Nga maipatig na. Emton ka ano, Cheko? Pasaremat kasarita nak ni nanang manong nemi. Anak, pagpakaasi una di asawam. Ibagbaga namat kanya. Ti problema na. Apaya. Anya ti awang keng kuha ng anta ni Elma. Nanang, dito ta nakasaysayak nga nakadungtung ti asawam. Ure no kas jeti nga dakedan ti tiyan na kita naalib taklat ta. Agpuspos dito ay sanang tumapan na si kasun ti tiyanggina.
Awa mo tiliway na ka nga mga sagana ka nagiti ka sa pulam nga arig na isot mang digos kang ka isot mang sukat kang ka nga mayawat amin na ka sa pulam ano ba masapol mo nanang siguro dumteng to ti kuntaway ngagbalingan na pati ganyak suna kadag ito yan takasan to ba lang titungpal na kaya po yan kasanulay ka na ito kinapatig na dyan nga elma tatiyam mo ka din nga malipatan aging gamanon nemi nga dimtengen ti kabulanan ti asawa. Siyempre, manon nemi mapampalangit ti tiyangki. Isarting mo kumamat ka na. Nga pamamat ti tiyangki, pasubrat mo palagi ni ading mo. Taapay. Kat agdalan ka dito balay. Yung saan ka basta nagtutugaw no anyat balakad ka nga ti doktor, so taramidem. Kat siya ka ngay. Siya? Apay. Saan ka di ka rombeng agsating kapailang trabaho? Tadda ka. Just in case, nga ganaka kun kat tadda ka nga dagos nga. Mga ramit amin tapno. May tarayak ti ospital. Anak ka ti pa malakad kami ti doktor mo. Tumawag ka kadagos kang kuana. Tawisot makaamon ti ambulansya o may mahalakan niya. Kaya mo malagayam. Diego, mabaling ka di. Itag-request kang ka. Nagkidawak ti pabor. Mabaling ka di. Uri ka dito lang nga lawas. Uno to ang lawas. Ano reta? Bantayan ako ma. Kaya't ko, nagkakabayatan nga orayan ta ti oras. Nga ba nang ipasmay ko kini baby? Ti junior mo. Anta ka kumakanayon ti sipay ko. Kindaw ko kit ka. Mabalik ka di. Please. Sige. Kasaritak to ni boss ko. Nagliba. Ura kita umat importante ko nga mag-aanat nga trabaho. Nagyamanag. Nagyamanag, Chico. Nagyamanag, Chico. Nagyamanag. Grabe nga rin marakop ka. Sa kagsangit. Kahit kung amalasam tarakop ko. Loko. Kasanupin ka tata. Ginnarakop ta gani. Katakdagan di tiyan mo. No, nakalikod ka. Tapalikodan ka. Iso, mabalin. Sige. Mabalin ko nga. Itiritir ti o. Tangit ko. Tapno. Mariknak maninda kiti. Agak mo kanya. Loo, marigatan ka. Anak ko, awan na tatang kininanang. Kadabi no, awan da. Manipo di dagsyamon nga bulan ti tiyan ko. Di kinakmatan kaya. Lukit ka bulan na mo. Mabalin pa lang. Di ka di mamiss. Nagluko kan. Di na ka di mamiss. I miss you. Diego. Nagluko na ito yung babain. Kung naktidakim ko mano. Taar-aritan na kmet. Mayat patirik na. Malagip ko lang at istorya ni paring Densyo. Mabaling ka nun. Oreo siyawan nga bulan. Ikasano? Ano nga posisyon? Dog position ka, no? Manong nemi kas taon ay tiragsak ti asawa, hindi makaraos kami ngagpadpada.
Agaw anak, Jacob, I love you. I love you too. Jacob, wapay. Nanyipon kay kat I love you too. Ha? Nangikon din na bayag kong ororayon nga panangipagam ti I love you. Maricel. Kahit kong ulitin, Maricel, I love you. Oh, my God. I love you more. Anay ko. Abay. Loko ka. Napamunsamat kami pinadano. Pinutuktok. Anak, pasikla ko. Loko, matin sa amin din namin. Anay ko. Inalakadakos ba nung name it cellphone na? Natagan ti doktor mo. I-dial ko na doktor Quebrado. Manong name dial ko. Hello, Maricel. Doktor, nidyago na ito ti asawa na. Agpasakahin sa awak. Sige. Sige ka na. Mangibawag na ito ambulansya nila. Sige. Si Morotak siyempre ti ambulansya nung naiming naglugan. Kat patak ti ima ti asawa ka. Maricel. Jaco. Maricel, lumabang ka, ha? Kanagkararak ta kinapo Diyos. Tamakalasat ka nga gina. Nagkararak ta kinapo Diyos. Kasta tinaramin ko manong naimi kabayatan nga sa asikaswan. Asikaswan dati asawak. Manong naimi Diyos ko. Isalakan niyo dagiti aginak. Saan niyo idaway bayan, Lord? Please. Yung nakasaksakit. Sunatan na ito ti kasasagatan. Kanariknak manong. Nasaktanak ini namindo agun daway ng sinanak ni Alma. Kaya ito nagbabartik. Ngagabuti arak. Ada na pasamak biki ni Maricel. Kakabilitan ng kasar ko. Nga itay laing manong naming imbagak ang kuhana ti I love you. Gabutan ita talaga tinariknak. Gabutan imbagan ti doktor. Doktor, congratulations. Junior nga talaga. Isa na lang, Jaco. Tawanan ni Maricel. Doktor! No! Doktor! Saan nga po na data? Imbaga ka ni Maricel, hindi nga ibaga na kayo ka. Ngayon siguro ang tayong bagbaga. Ada na sakit ti puso ti asawa. Nga dati ti puon. O apay nga di na kinabaylan. Kamati ko makikuha na siguro. Hindi pa lang damo na tumagpa-check up. Ada pala tiyempo na ko na. Tap na rin kasi takit mapukaw ti ubing. Ngayon kayot naman ti makigasang-gasang. Kandak kalabasol ko na. Ti panang lapid ti pagayatan ti Diyos nga agpiyag ti anak yo kat iso ti pumusay. Oh! Saan nga putlo? Maricel! Maricel! Ano pa yung manong naming inayat kun ti mga patpatig niya ng asawa. Isumat lagayam anong naming nga kasto ni Tragsak.
Ngayon sangit na pa'y tinalaos ka nagsak na. Hindi pa't gag. Nga bantayak isuna. Nga ngaro na lang arudan di bagak kang kuha na ti I love you to. Inulit-ulit ko yung baga ti I love you. Kabuta na itamot at talaga ti mariknak. Sambat nga bimato ti pusok kumatat no sang kong ayaten. Maricel. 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 Nakaladladingit launay manon nemi ti marikna. Okay, gabata talaga nasaksakit. Naamog lang ko makastoy. Hindi ko mapalang yung pariknak ti pamatay ko kay kuana. Tapos napahot ko mahabat ka narikna na tinagsak. Ngam ko na daman nung nemi nga naragsak nga pimusay ni Maricel. Tadayin sakot na kanya nga pakalaglag ipakyan ko ana. Kaya di pa nang ibaga kita I love you kaya ko ana. Sakbay, iti manulang nga oras kalpasan na kit pimusay. Manong nemi, ti kabsat na. Nga babae nga nilay ka. Ti kang runan unay nga asikaso kini Junior. Tadimot kabailan ni nanang. Wen, kadidalpasan, ti makabulan, day Maricel. Kahit ko kunak, tagmubuan nga dagos. Napang ko inhala ni Junior. Laika. Kuya, ay kamanak. Ay kamanak. Di ba nangasik asom? Iti anak ko. Nag-absent ka pa yun. Gabukin ko anak. May bagay laon na iti kursom. Iti panang tratar mo, panang asikasom kay kuana. Alay ko. Sino nga ti mga asikaso kay kuana, kuya? Di siyak latan. Sa anak pala mo pa nagtrabaho Samad nga rin mabaling itultuloy mo. Tama disturbo tikla, parang basa. May kamanukan? Second year college, kuya. Sige. Alagon. Baka mabaybayan ka anak ka. Saan ko mabaybayan? Api ko mga baybayan. Suna. Kuya, no awan di klase. Siyak no ko umay Sabado ko no, Domingo. Uno saan kat? Basta no awan ubrak. Sige. Okay. Nagkamanak. Inyawid ko nga rod marong name ni Junior. Nanang, apo ko yun. Tumati ko nakang kailing ako kabailak nga tamod pa lang nga bota. Adadang napigpig sa akong nidatang mo. Dakang nga mga wawir kang kuha na. Dalagan ba rin nga di na oras Dalagan, alpas dalagan ko man na makabulan na yun. Kahit ko sawan na kitagtagibi. Nakit na. Hindi kat kaya yo. Sigurado kayo. Tap na makapagtrabaho mat lang. Kaya pa na. Hindi kami ti plano. Plano? Di trabaho. Para ti parang nakaisagana ti masakbayan ni Junior. Adot mangibagbaga nga raw. Nga baka na kayo madlang kinilay ka at katuluyan. Hana?
Gusto mo ka di kayat kas pagarigan? Ano na nang mat? Ubing unin nila ka para kanya ka. Ay, susapo. Basta nga rin ti mga ibagbagada ini. Tayo di sang saludsudan na sa tinungartayan ti anak na. Kadadakin ni ading na kunada. Ni, wakakano, so ti kasukat ni Marisa da yung alay ka kung kunada. Nanang man. Sa ano kuma, susapo, mom, ado na kita imposible. Nga posible nga mapasamak. No, makaraduar nila ka. Dato trabaho na, sa pagaligan, kat baro ka pa di ang mga anyat amom. Nanang no umay na sarong karan ti ka anak-anak ket isut mga sikaso ket adda kamet. Oh, iti kang kanayon nga panagkit kita. Anto nga tang madabel at tiriknam. Ni nanang saan yung nga balbaliwan ti istorya no anya talaga ti istorya. So nga ti kunak. Anya ta mo makakastat mapasama kunak. Intuloy ko nga ro tinagtrabaho nga nung nemi kapatasambat nga kapatasambat na marigatan manon nemi ni nanang agtagibi di apuko na tanong asta nga sumangpetak nang dakon ket ni ubay nga ro na ni Junior ket ni Miss Isem sumaraan ken ka kung ka nang pagsukat sa akong tuwan ba na po makayayot at asa at anak na. So nalaing ta. Sayang. No ano pa nga patpatik ko ni Maricel. Sumati pa nakapukaw na. Teko nadan. No iso at talaga tinito ding oran niya't araramidan tayo. Santay may gawid no anyat pagaitan ti Diyos. Iti may sa nga malayam nga panagawid ko manong nemi nakitak ni nanang at tilikod. Nang, pedakita. Ni Junior. Di ko na nga nitatak ni mga upak yung kuwano ng mga iaywan. Sumarik ka na daka nga ro din. Di ba? Nakitutak. At ang mga upak yung kuwana ni Junior na nakalikod. Di mo kidikit nilay ka. Yung saan? Hindi tumaliyaw manong. Elma? Hi. Nagsing ba dito anak mo? Gamit damo ka ubaan. Ubaan iti edad dinanang mo. Nagsangit. Gamit ay inayayop. Mayat maten. Umisisang pa yung mangit kita kanya. Sa bali lang ti bakit. Sa bali mati ubing. Siguro hanggang bakit dito ko na siguro dito ti inak ko na siguro. Elma. Gamanak. Tingin. May mas parang sarong karakada kami nga gama. Ito lang anak mo ti sinarong karak. Kapot addakan. Alay mo. Tag-awid akon. Sige. Inaalak manong. Diyak madnaalwada nga nadalapos ko ti barukong na. Ulo ko kagjansing ka pa Sorry nga, diyak indranta. Sige, nakaro din. Elma. Maiktok pa siya. Sa mga al daw na. Ti panagpasyar ti baro. No agar-aram pa lang. Rabi Yung nobyo man, al daw. Yung gabot uminak palapasyaran, armen, rabi ito nga, urabi nga umay ka. At akati palang masyad ko na pusom. Ipagsalusudong na tanong ka di balay. Inakon. Nana, inakon! Ay, Juan Elma! Thank you, balasan ko. Nana. Anong name? Ni Elma.
Mapasamak ka nga makapagsinubyanan kami. Sa kadiba lang at patig na. No saan ko man nadamag ko kumang nga boyfriend na. Ta siyempre, nadamdamag ko nga iti awang kami kanong ket ato ni kiti mapan magpaspasyal kang kuwana. Awang mo tinadamag kong inaklon na. Naggraduar, masalangan ti sana, naggraduar nga kabsat na. Kaya inton mapaggraduar na. Baka isunton pa nag-asawa mi. Dakam nga tamat lang ta katuluyan kini Elma. Dakam to nga tamat lang. Nabang ko pinasyar manon nemi kat balbalo ng bagakang kuha na ti I love you. Sige. No lakit makaoray ka. Ano? No lakit makaoray ka. Nondon ka nung aklunin ka manin. Han lakit uning mabayag. Agraduar doon ti Portekyo. Isuntot pa na katumpalan na kita rapata. Sige man ngamin. No ape nga. Nang takamat ka pa lang sa bali nga babae. Siguro. Kat isuig talaga tinikari. Amam no. Adarigi tinikari apasama. Oresan te akayat. Agasem. Nadangan ti asawa. Nabalo ka. Dapay nanak mo. Mabasamak to palang as pagalikan nga kakin siya tigasawa. Nangalala ka. Iti taraknek nga jakmat kapkapin ano. Ngam ipatpatig na. Ipatig mo mata sinuman nga nagapu kanyak. Nga napatig kanyak, di ba? Kanya tamom. Baka dati rin siyam. Kat saan ka mapututan. O, di akong problema. Dano ka na anak ta. Diyos ko, amatan na. Nasapol kaya't kumanta na bukod ng anak. E di ababa nga panao manon nemi da kami mitlaeng kini Elma. Iti nagkatuluyan nga agkatakta ko na inay itong palbiyag. Naisingit lang nga bimalaet manon nemi di biyag ko ni Maricel nga jak pulos malipatan. Nagsipod ta inayatnak. Kat idi ta napagbalimatan nga napatay kanyak gabot na ibagakon ti I love you. Isumatan ti papanaw na. Ngam naragsak ng pimusay ni Maricel. Gabot na nakaibati kaniyak ipatpatag na iti pakaraglagipak. Nga isuda ito ni Junior. Nag-asawa ka mga rod manong nemi kini Elma kalpasan nga nalpasen ti sinapataan ng obligasyon karigiti kakabsat na. Panawan maten ko na tapno panunutan na ti bukod na pakaragsakan. Naornos nga rod manong nemi ti binangon mi nga pamilya ti amok idigit awan at na diferensya na. Dagos mo't manong nemi nga nasikukak. Kaya nagbaling nga napatig kanyak, uno na balin, nagbaling nga na siya at lata ti asawak, iti anak ko, kali di Maricel, nga iso tinauna. No kasunod pa nangipatig na, kali iti duwa babae, nga anak mi, kastamad latat pa nangipatig na, panangbigbig na, kini Junior. Ngati agdama, manon nemi, kadadakkilan na kita anak mi, nagsipod tadadan iti elementarya. Intultuloy ko man, nagtrabaho ti construction, manon nemi, idin to tayong tultuloy ti asawag, iti ng opisina, iti ta, insarding min, iti nagpalaygit ni Suna. Natatang gininanang manon nemi, pimuse na nagsaruno, iti adan may kaduwang anak mi. Wan, adan may kaduwang apo ko na kanya. So, anti agdama ita, ada katulong mi. Katulong mi, kunak, taiso, ito yung mga sasikaso, ito balay, ken may sapay ka na mga aywan, ken magkuykuyog, kamang bampantay,
kadagiti anak mi numapandagbasa. Kabaylan mi met, manong name ito nagtultuloy, rapintas ti trabaho, kaya nagtultuloy met, rapintas ti trabaho, ti asawa. Dito na rin ti pagkasalita, manong, kinagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nangurnos, kalbasan ngayon nakinsan ngayon ka, di ti Italiana. Agaman naglaunay, ti alaing mo, nga nangibasa, kit sabi kumatad, dapat na ibating nga adal, liwliwa, kit pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga ti ngayon, kaya nagbuya, more power to your program. Tuwing hardag, yaman nga pagayam mo, Diego. Thank you, King God, Diego. Diego, thank you.